Ang nakaraan, yun ay kanuwatsura at noris ki aarat with aarat ikat hindi aarat Sa kabilang dako, sa kumpanyang Island Water, naroon si Papa Son, ang pinakagwapong lalaki na kahit saan mapadpad ay pinagpantasyahan ng mga kababaihan, pati na ng mga di masyadong lalaki. Iilang bisis na din siyang nagpunta para lang may gwapo sa pinagtrabahuan niya. Dahil sabi niya, walang gwapo kung wala siya. Meron lamang siyang 5.5 abs sa tiyan. Kasama niya si Dongsky, ang Mobile Legends gamer na laging nakatotok sa kanyang cellphone kahit saan magpunta. Pre, check mo to. Bagong update sa Mobile Legends. Gwapo na si San parang ako, sabi ni Dongsky, na tila walang pakialam sa paligid. Hoy Dongsky, tumingin ka naman sa paligid, baka may magandang babae dyan. Biro ni Papa Son na puno ng kumpiyansa sa sarili. Ang bango mo balik. Ang bango mo ngayon pre ah. Paamoy nga sa liig, sabi ni Dongsky. Wala yan pre. Wala yan pre, lip tint. Wala yan pre, lip tint lang yan, sagot ni Papa Son. Wait lang, na ako ininumduman, dapat na ano siya, bakit Papa Son ang tawag siya? Pansam pa yan. Bakit pala Papa Son ang tawag sa'yo pre? Ha, balik, sub. Wala na sa script ha, ato na nang ipuno, nung duman lang ako. Bakit pala Papa Son ang tawag sa'yo pre? Tanong naman ni Dongsky. Timpo lang yan pre. Papa Son kasi mirong mamasang. Sagot naman ni Papa Son. Yun, sakto. Balik. Simple lang yan pre. Papa Son kasi mirong mamasang. Sagot naman ni Papa Son. Ayun, perfect. Sa kabilang banda naman, nasa malaking mansion si Don Gis. Siya ang may-ari ng Island Water Company na kagaya ni Papa Son ay kilala rin sa kanyang kahalayan sa mga babae. Kasama niya ang kanyang mga alalay na parating may dalang bouquet ng bulaklak, panyo para sa pagpunas ng pawis ni Don Gis. Huwag kayong lumapit kung di nyo mahanap ang 3 Little Giants, sigaw ni Don Gis. Sino nga ba ang 3 Little Giants? Abanan sa susunod na kabanata. Unya, tanaw na sad ka diha. Di ka mo subscribe or di ka mo follow aning page na to. Niyate na. Sige na nga, like, share, and subscribe. Yun na. Tigo? Like, share, subscribe. Subscribe. Oh, subscribe. Subscribe. Subscribe pa yan. Subscribe.